What's up mga ka-happy rides? So ngayon mga ka-happy rides ay may biyahe kami no. Nandito kami sa Barangay Alegria sa Tuburan Cebu guys. So na-miss kami guys no. Kita niyo sa daan guys, maraming banderita no. Kasi fiesta dito guys no. Invite kami ni Mambel at ni Carlito dito sa Fiesta sa Alegria. So mga kasama ko sa rides patungo dito guys, nandoon na sila no. Nahuli kasi kami kasi yung motor ko guys flat, run flat ko na lang ito para makaabot kami sa bahay nila ni Mambel. Pero malapit na siya guys sa Barangay Alegria na ito guys. Ay, binalikan kami ni Jimar. Barangay Alegria. So, ang Barangay Alegria guys ay madaanan mo kung papunta ka ng Tuburan 360. So, itong signage na nasa bridge nila guys ay pwede ka dito dumaan, no? Pa-picture ka dito guys. Wow. Direra ko kay magpabulkit ko kay na-flat ko. At ito ang chapel dito sa Barangay Alegria guys. So happy fiesta ni Senior San Labrador. So ito ang chapel ni Senior San Labrador dito sa Alegria Tuburan Cebu.
So dito sa bahay na ito guys, kami kumain guys. So thank you ma'am, no, sa masarap na pagkain. Happy Fiesta sa iyo. At ito yun guys, ang mga kasama ko dito. Di ba? So tagay na sila guys. Happy Fiesta. So tapos na tayo, no, namista sa dito sa Alegria Tuburan. Thank you Ma'am Bill, no, pag-invite sa amin dito sa Alegria. So ngayon guys, magpa-picture tayo sa Barangay Alegria. Pa-picture mo dito guys ay. Pa-picture dito na. Sige. Okay kayo, okay. So na-enjoy din kami guys sa Fiesta sa Barangay Alegria dito sa Tuburan, Cebu. Thank you guys for watching. See you in my next vlog. And please don't forget to like and subscribe on my channel, Chris Happy Rides. Ride safe mga ka-Happy Rides. Babu!